Hello mga kamags, this is Indians TV, welcome back. Karon ato pag-reaction na ng usa ka kanta nga na sa live streaming gapon nila sa Facebook page nila. Nagkanta si Francis usa ka acoustic gihapon. Nindot gihapon, pabugnaw na po di. Okay, basta acoustic nga siya, acoustic solo bali ni Francis. Nindot pabinawon gyud eh. Di ba? Nindot kayo, wana di na nato na ingay kasulti na kay grabe ka. Nindot kayo. Nindot ka na siya matugtog yun. Ay sa mga bago dito nga nakakita sa tong channel karon o sa tong video karon, ganahan mo subscribe na, hit ang notification bell para ma-update ka sa sunod na video nga atong i-upload. I-like na lang po para i-recommend sa YouTube sa mga tao nga pakita ni. Okay? Sige. Ito magdugay. Magsugod na ta. Okay, sugod na ta. I've been wandering Kuya, huwag yung Francis mga inaani nga. from Paano yun? New York City to the Golden Gate, and it Stick don't to the- look like I never stop my wandering. Indot yung Francis nga mga kanta My daddy was an engineer. magtugtog ba nga siya isa galing nga My sister Ano sa plays mga laundry while the kananan baby o goes sa to bed. restaurant galing And nga it don't acoustic look lang. like I never stop my wandering. Ibnot kayo eh. I've been in the army, I've worked in the farm, and all I've got to show is the muscle in my arm, and it don't look like I'll never stop my wandering. My mom, she died when I was young. My dad took stealing and we got home. And Grabe it ka nindot kayo paminahon eh. I never stop my wandering. Sabi praktisado lagi guys eh. Ano, ang nangaraan naman lagi kay sa una naman lagi pa siya banda po. Grabe ka nindot kuha magiging kayo ang pagkatugtog gali sa gitara gali, lacking. Nindot kayo paminahon. Kuha kayo. Kung ikaw mo kanta gali kang siya mo doyog, grabe ka nindot kayo paminahon. Nindot kayo ni mo ganahan pag mo kanta baka nindot kayo ang doyog mo original. Snake in the ocean, Okay. eels in the sea. I let a red-headed woman make a fool out of me, and it don't look like I never stop my wandering. I've been wandering early, late, from New York City to the Golden Gate, and it don't look like Dapat ka na blending mo na si stop my China na ba? wandering. Okay na magiging blending ka na nga kanta yun. Kana, kato nga part. And it don't look like I never stop my wandering. Okay kayo. Kuya, okay ka, Franz. Okay. Maraming salamat po sa inyong panonood sa aming simpleng tugtugan. Okay. Simpleng Subscribe mo sa ilang channel sa Franz Ritim sa YT nila din ang YouTube at Facebook. sa Facebook page nila. Salamat and Follow mo sa good ila. night everyone. God bless. To all our viewers, thank you so much po. Okay. Bye-bye. Thank you. Dudes. Gabi enjoy kayo na sila eh. Thank you. Okay, ato
ato ra pong nadungog ng usa ka kanta bali ni kuan ni Francis bali sa iya nga pod nga pisa basta acoustic yun nindot kayo katong isa di atong isa ka video po niya di ba acoustic nindot po kayo paminawon minani basta ambot grabe ka nindot kayo pag kuha kayo ang iyang pagkagitara ba paplaking da nga grabe ka nindot kayo bugnaw pas ayos lagi di ba grabe ka bugnaw kayo sunod gana ko nga nindot mo si Francis magtugtog ba ka ni Francis sa kanang siya ra isa bali ba nga acoustic lang bali ba sa mga restaurant o sa mga kuan bali kanang mga kananan nga kuan nindot magug kayo kay nakakuan gyud ko ani sa amo padiri sa amo nga nay usa ra pud ka tawo gali nag acoustic ra siya ra pinagkanta nindot yung nani mga kanta ha nindot kay paminawon magkaon gali ka nagkanta-kanta pod nindot kayo Chris Francis nga i-comment lang ninyo kung nakaingon na ba siya nga siya ra isa bali nag-acoustic sa usa nag-perform bali sunod wala tayo lang ikakuan kay grabe ka nindot kay Chris Francis kada veterans legend na kayo nindot kayo na siya may leader of the band na unsa siya may nagdala sa ilang banda nabuo ng banda tungod niya unang banda ng France Rhythm tungod niya mabito na France Rhythm bito gipangan di ba sige sa mga bago diha nga nakita sa aton video karon anya giganahan mo wa pa mo ka-subscribe na hit ang notification bell para ma-update ka sa sunod nga video nga atong i-upload i-like na lang pod para i-recommenda ni YouTube sa ubang mga taong mapakita ni okay sige di na ta maglugay hangtod sa sunod kini si Indians TV proud Bisaya. Peace out. My daddy was an engineer, my brother drives ahead, my sister takes laundry while the baby boils the jet, and it don't look like I'll never stop my wandering. I've been in the army, I've worked in the farm, and all I've got to show is the muscle in my arm, and it don't look like I'll never stop my wandering.